ko po. Yan, may love shop. Sisi Koy, Isaro, gandang gabi sa iyo dyan, Sisi Koy. Good evening, good evening. Yan, thank you so much, sis. Medyo na late ako ng konti sa aking live. Maraming trabaho. Yan, sobrang late. Hindi naman sobra, konti lang naman. Yan, may club shout out, 5 million in the house. Thank you so much, guys. Ito ngayon tayo, hindi ako makapagsalita ng masyado sa aking sugat sa ilalim ng dila, masakit ba? Ayan, Lods Official, may club shout out, si Sastrid, gandang gabi. Yan, akala ko hindi pa ako, ayan, ano ba to? Malabo talaga mata ko. Mag-refresh na ako dito. Huli yung isang cellphone ko. Nalilate yung nalilate yung message niya. Ang hirap ng sugat ko sa ilalim ng dila, hirap magsalita ba? Ayan, si Black, ano ba to? Black. Black Wolf, ayan, 87, ayan, nagawa ng bahay. Lord Official, big love shout out sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan na. Ayan, dito na muna ako kay Sis Astrid. Unahin ko na si Sis Astrid. Sakit talaga yung, masakit talaga yung ngipin ko. Hindi pa lang ngipin, yung sa may gawi dito, sa may ilalim ng ko. Nakagat ko yata, hindi na namamalayan. Yan, magalat shout out, 5 billion in the house. Maraming salamat, guys. Malagay ko nga sisi ko yung isa raw. Nasa gilid ba ng dila? Tuloy pag nagsasalita ako para bangungo kasi hindi ko maano masyado yung. Dan tusok sa nakapin ho, salamat. Ayan. Hindi ko naman siya nakagat, pero masakit. Yung pinakagilid ng dila ko ba? Hindi ko alam si Sastrid kasi hindi ko alam kung nakagat ko. Paano? Basta masakit yung pinakang gilid ng dila ba? Nahirapan tuloy ako magsalita.
Para tuloy ako nangungungo. Ayan, dito na ako sis Astrid sa ano mo, sa main channel mo sis. Nandito na ako. Ayan, di ako nakaabot sa premiere mo kanina sis Astrid. Babawi na lang ako. Ipag-play ko ng 3 beses ngayon dito sa akin. Ayan, unang play ko sis Astrid sa premiere mo kanina. Nagluto ako, iniwan ko yung cellphone ko. Pagbalik ko tapos na yung ano mo. Kuya Weirdo, nandiyan ka pa kuya, hindi ka pa nag-live. Ayan, nag-live shoutout Kuya Weirdo. Gandang gabi sa iyo kuya. Ayan, si Astrid, naka-play ka na dito. Ayan, naka-play ka na. I-play kita ng 3 beses, makabawi-bawi. Ayan, ang kambal ni Sarog. Ayan, Sisi Kuya, maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Kuya, 20CH, nag-live shoutout. Ayan, Kuya Weirdo, magandang gabi sa iyo. Maraming salamat sa pagsilip. Ayan, sa bagong nakapin tayo guys, kay Lods Official, dito tayo sa bagong nakapin. Ayan, mamaya pamanay. Ayan mo mamaya, makakadalaw din ako sa iyo kuya, pagkain ko kuya. Kaya lang yung isang channel ko ang madadala ko kasi ipapahinga ko to. Ayan. Ayan, maraming salamat sis Astrid. Ayan, naka-play ka na. Ayan, naka-play na siya, yung premiere mo kanina. Kuya Weirdo, salamat. Ayan, 20CH, thank you so much. Yan, dito na ako sa iyo, Lods Official. O, ayan, mga nabanggiman sa imo, kabayan Weirdo, ayan, sabi ni Sisi Kuya Isarog. Ayan, si Janice Maglente, maraming salamat. Sisi Kuya Astrid, maraming salamat sa kay Janice. Ayan, dito na ako kay Lods Official sa kanyang binabaan na bahay. Lods Official, nandito na ako sa iyo. Kuya Weirdo, thank you so much. Mamaya makakadalaw din ako sa iyo pagka-end ko. Ayan, salamat po host. Walang anuman, Idol Lods Official. Ayan, nakasalang ka na, kaya lang nag-loading, hindi ko alam kung bakit. Hindi pala, nagigisa ka na pala. Short video lang pala to, kabayan. Lods, ano lang pala to, short video. Ayan, mag-thumbs up na ako. Ang ginisang corned beef. Wow. Nasaan na ba? Nawala na. Hinila na ni Lolo tuloy. Ayan guys, sa bago nakapin tayo guys. Pasuyo sa atin nakapin. Ayan din ako nakapag-comment, idol. Hinilang bigla ni Lolo ba? Ayan guys, pasuyo sa ating bago nakapin guys. Pasuyo, padikit. Ayan, dito na ako sa street, puntahan ko si itong kay Janice mo, puntahan ko. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, dito ako sa MP Hotel ba to? Empire Hotel pala. Nabot talaga ng mata ko. Ano ba yan? Ayan, 3 minutes and 26 seconds. Si Kuya Astrid. Ayan, playing na si Janice Maglente. Ayan, sino bar sang namin galap shout out na bar. Ayan, magdadaldal pa naman ako ngayon. Masakit yung aking dila. Ba't ba ganito? Ayan, still playing kasi sa street, sa iyong premiere kanina. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys. Pakunik. Ayan. Sino versang nagbabadi ng bahay? Kuya Weirdo, thank you so much ulit. Maraming salamat kuya. Ayan, playing na rin si Astrid, si Janice. Naka-play na rin siya. Aray, kung sakit talaga. Sa iyo to sis Astrid, itong Noel Maglente, lalagyan ko ng jacket. Okay, ayan, nilagyan ko na ng jacket sis Astrid, ayan. Dahil full watch na sis Astrid, yung mo dito sa isang phone ko. Ayan, ipi-play ko ulit sa kabila. Ayan, maraming salamat sis. Sandali lang guys ayan. Mag-comment lang ako dito sa ni sis Astrid.
Ayan, 5 million in the house guys, maraming salamat. Ayan, dan sa nakapin, baka sa tusok, ayan, Lods Official, pakibalikan mo na lang si Sikoy Isarog. Pakibalikan na lang Lods Official ha, idol. Ayan, i-play ko dito ulit sa kabilang cellphone ko, sis Astrid. Parang mabagal yata yung net ko na naman ngayon. Mabagal mabagal kumilos. Ayan, tawag rasa, good evening to all, ayan brother and sister sa magandang host. Salamat sa iyo dyan, tawag rasa, may galab shout out sa iyo dyan. Maraming salamat. Maraming salamat kasi malabo na yung mata mo. Hindi mo na nakikita yung totoong kapangitan ni host, ayan. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan sis, playin na ulit dito sa isang cellphone ko, yung premiere mo kanina. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko at tawag dito. Nangungungo ako din sa sakit ng ano ko. Ayan si Joanne Rose, Everbless. Ayan, good evening. Good evening, Pinas time. Joanne Rose, thank you so much for coming. Ayan, malapit na mag-full watch din sis Astrid, si Janice Maglente. Ayan guys, kunin to each other muna guys ha. Ba't di ko pa napupuntahan yung iba? Lods Official, pakibalikan mo si Kuya Isarog ha, Lods. Ayan, taong krasa, baba ka ng bahay mo dyan. Ayan, sis Isarog, dito na ako sa'yo. Si Kuya Isarog, dito na ako sa bahay mo. Saan na ba yung main channel mo ito? Ayan, dito ako sis, sa 1 month ago, 15 minutes and 23 seconds, si Sikoy Isarog, naka-play ka na. Ayan, naka-play ka na, umiikot-ikot pa. Ayan, Loving Sky, galap shout out si Sikoy. Ayan, thank you so much si Sikoy. Ayan, dan full watch na pala si Astrid, si Janice. Nagtamsak na lang ako sis, di na ako nag-comment ba. Ayan, mag-comment ako, balik. Hindi nakapag-comment, balik. Ayan, si Kuya Loving Sky, mag-love shout out sa iyo. Kumusta ka na? Okay ka na ba? Ayan, sis Isarog, playing ka pa rin. Ayan, Loving Sky, mag-love shout out. Ayan, it's my morning. Yeah, Pinas time, evening. Sino ba yung isa? Joanna Rose, I go to channel. Si Mr. India. Hello, Mr. India. May galap shout out, Mr. India. Ayan, wait a minute. Ayan, i-play ko lang si puntahan ko lang si dito. Ayan, malapit na full watch. Ayan, ang pagit naman ng boses ko. Ano ba yan? Sati, hello. Ayan, Mr. India. Ayan, I will give you my moderator, Mr. India. Mabagal yung network ko. Ano ba yan? Yan, 10 million in the house. Maraming salamat. Rafaela Ketchin. Natatawa ko sa sarili ko eh. Kuya Weirdo, ang hirap kumain ng letra ba? Ayan. Ang sakit kasi ng gilid ng dila ko, di makapagsalita ng maayos ba? Agoy, pastilan. Tingnan ko ng hello, Sisi Koy, iyabing may galap shout out. Ayan, tingnan ko yung si Mr. India ba? Mr. India. Ayan, I will give you moderator now.
Yan, thank you so much for coming, Mr. India. Thank you, thank you. Yan, si Rahela pala. Rahela Kakitchen. Rahela Kakitchen, thank you so much for coming. Ayan, si Sastrid. Full watch na ulit yung pangalawang ano mo. Ayan, dito sa kabila naman. Si Kuya Saro, play ka pa din. I need WH help me. Ayan, Rahela, please drop your link, Rahela. Ganyan din ako, mana yung nga kuya weird. Masakit na nga yung ano ko. Minsan nagkakabulol-bulol na nga, sumakit pa yung dila ko. Ayan tuloy, minsan nalulunok ko na yung mga letra, konti na lang ang lumalabas. Agoy. Rahela, please drop your link. Ayun na pala. Meron na pala. Ayun, tapos na ba kayo guys sa tinakapin? Ayan, Rahela, playing on your video, Rahela. Hindi ko lang mabasa. Pakoda recipe. Kadhira pakoda recipe. Ayan, 8 minutes and 24 seconds. Rahela, playing on your video, Rahela. Ayan, 20 wheels, may galap shout out. Ayan, kambal ni Isa Road. Sisikoy, ano ba to? Ba't biglang nag-end yung ano mo, Sisikoy? Ba't biglang nag-end yung naka-play ko sa'yo, Sisikoy, Isa Road? Teka. Ayan, dito muna ako sa 3 minutes and 49 seconds. Biglang naghinto ba? Ayan, please. I need 200 WH. 2,000? 2,000 WH? Rahela? Ayan, playing on your video mo. Ayan, playing your video, Rahela. Ayan, Joanne Rose, ever please. Thank you so much for coming, my friend. Ayan, Mr. India, thank you so much for joining. Ayan, si Sister, play pa kita lang kung sabi ko ulit sa kabilang cellphone ko. Pagkatapos ni Rahela. Lods, nandiyan ka pa ba, Lods? Lods official, nandiyan pa ba ikaw? Sisikoy Labing Sky, ayan, magandang gabi sa iyo, Sisikoy. Ayan, please help me join. Joanne, ayan. Si Tropa Toms, ayan, Tropa Toms, may gulab shout out. Thank you so much, Tropa Toms. Ayan, thumbs up dan. Thank you so much sa pa-thumbs up mo, Tropa Toms. Ayan, connect to each other, guys. Ipin naman, natin si Rahela. Ayan, dito naman tayo kay Rahela, guys. So, naka-stay, Sige lang, Sisikoy, sige lang. Relax ka lang dyan. Okay lang ako dito, Sisikoy. Ayan, guys, bago nakapin tayo, palambing naman. Tao Grasa, nasaan ka na? Wala ka na? Ayan, Sisikoy Isa Road, play ka pa din. Sisikoy Isa Road, ayan, naka-play ka pa din. Masakit talaga yung dila ko, nababalok yung dila ko. Ayan, still playing ikaw, Rahela. Still playing, Rahela. Rahela Kakitchen. Ayan, nagkarga yung isa. Host, galing ako kay Subanin. Okay lang, Sisikoy. Ayos lang yan. Ayan, text for pin. Ayan. Guys, pa-connect sa nakapin. Please, pa-connect sa atin nakapin, guys. Tulungan natin si Rahela. Ngayon niya lang kinarga. Okay. Sige. Lods official. Ayan, ipag-play pa kita dito ng isa mamaya. Lods kasi may play lang yung video mo. Ayan, pagsasalang kita dito ulit ng isa. Ayan, maraming salamat, guys. 11 million in the house. Thank you so much. Tatay Islaw, ayan, may galap shoutout ng host. Bakit di ako naharang? Hindi ka ba tayo naharang? Mabait sa'yo tayo si Lolo. Pero may harang tayo. Ako nga kanina nagpasok ako ng isang phone ko, may harang. Siguro mabait lang sa'yo si Lolo kaya hindi kanya hinarang.
Magandang gabi sa iyo dyan, Tay. Nag-love shout out, Tatay Islaw. Still playing, ikaw Rahela ka kitchen. Still playing. Ayan, si Sikoy Isarog. Still playing din ikaw, si Sikoy Isarog. Ayan, Mr. India, Rick's Loot Official, Dan Connect from Mr. India. Ayan, Loot Official, balikan na lang si Mr. India. Ayan, Bibles. Ano ba sabi niya? Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys, pakunik. Palablab naman kay Rahela guys. Taong Prasa, baba ka ng bahay mo. Ayaw mo ba magbaba ng bahay? Taong Prasa. Ayan, Sati from Mr. India. Pasensya na kayo guys sa boses ko, hindi mo pagsalita ng maayos, di ko mabuka yung bibig ko. Masakit. Ayan. Big love shout out to all guys. Good evening from Tatay Islaw. Ayan, that tusok sa nakapin host. Rahela, ayan, already done connect to your recruit official, Rahela. Please return back, Rahela. May new upload. Nagbaba ng bahay si Mr. India. Ayan guys, sa nakapin natin, pakunik naman sa ating nakapin. Ayan, si Sikoy Isarog, still playing ikaw. Malapit ka na magpulot si Sikoy Isarog. Yan, Taong Grasa, magbaba ka ng bahay di Taong Grasa. Ayaw mo ba magbaba ng bahay? Ayaw mo ba akong babaan ng bahay? Joan Rouse, Dan, please check. From Rahela Kitchen. Ka-kitchen pala, ayan. Ka-Islaw Vlog, ayan, sabi ni Lods Official. Ayan, si Sikoy Sarong malapit na mag-watch. Big love shout out, welcome in the house. Maraming salamat guys, thank you so much. Si Sikoy Isarog, ayan, full watch na ikaw, si Sikoy Isarog, full watch ka na. Ayan, new friend, please come. Ayan, Rahela, still playing, Rahela. Ayan, si Sikoy, nagtamsak lang ako, hindi na ako nag-comment, si Sikoy Isarog. Ayan, dito ako kay Mr. India. Mr. India. Mabagal yung aking ano. Ayan, si Ahmad Nasarudin. Ahmad Nasarudin, may love shout out. Thank you so much for coming, Ahmad. Ayan, Mr. India, playing on your video. Mr. India, 4 minutes and 4 seconds. Mr. India. Ayan, nagbaba ng bahay si Lods Official ulit. Ayan, paki-connect guys. Connect to each other na lang guys. Diyan sa baba. Rahela, still playing Rahela. Mr. India, playing on your video. Yung Taong Grasa, baba ka na ng bahay mo dyan. Maraming salamat sa pagtambay mo, Taong Grasa, ha? Thank you so much. Ayan, malapit na magpulwat si Rahela. Ayan, go to link everyone. Guys, pakunik sa ating nakapin. Palablab naman sa ating nakapin guys, kay Rahela, ka-kitchen. Ayan, pakunik naman. Mr. India, still playing on your video, Mr. India. Labinya, Sisikoy, thank you so much. Maraming salamat Sisikoy, Maribek, maraming salamat. Ayan, tamsak sa nakapin, dating dikit. Yan, maraming salamat si Sikoy Isarog. Thank you so much. Ang pogi ni ni Mr. India. Bata pa pala siya, si Mr. India. Ayan ang pogi niya, Mr. India, still playing on your video, Mr. India. Bata pa siya, Nakimaritis na ako. Ayan, that time success. Ayan, maraming salamat si Sikoy Maribik. Ayan, Rahela. Dan full watch on your video, Rahela. And then +1 banana, Rahela.
Ayan, i-click ulit dito si si Sis Astrid, balik ko dito ulit. Sis Astrid, dito ulit ako sa bahay mo. I-click ko ulit yung kaninang mo, yung premiere mo kanina, sis. Ayan, naka-click ka ulit Sis Astrid sa sa premiere mo kanina. Ayan, Mama Tess Vlog, good evening, mega love shout out. Naimerna, thank you so much, Naimerna. Magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, Mama Tess Vlog, mega love shout out po. Thank you so much, Mama Tess. Hindi po kayo nag-live ngayon, Mama Tess. Ayan, Rahela Ka-Kitchen, mega love shout out, old friend. Ayan, maraming sarog. Maraming salamat, Sisi Koy. Ayan, Mr. India, still playing Mr. India. Ayan guys, nakunik sa ating nakapin para mapalitan natin yung ating nakapin guys. Sa mga hindi pa dikit dyan kay Rahela, ayan, please, kunik naman. Ayan, pati Astrid para manaymer na, araro pa, ako'y kawawa naman ang manaymer na kung hanggang nag-aararo. Ayan, Sarog TV, nice to meet you from Rahela. Mr. India, thank you so much. Ayan, dan full watch ka na, Sisikoy Isarog ha. Ayan, Lods Official, maraming salamat sa iyo dyan. Lods Official, ipag-play kita dito ulit mamaya. Ayan, Mr. India, thank you so much. Thank you for joining. Ako'y may nangangagat. Maraming salamat Sisikoy sa labinya mo at saka sa kay Labing Sky. Maraming salamat. Thank you so much sa iyo Sisikoy. Ayan, Mr. India, dan full watch on your video, Mr. India. +1 banana, Mr. India. Ayan, Taong Grasa, dito na ako sa bahay mo, Taong Grasa. Ayaw mo magpaba ng bahay, sige. Susugurin ko na lang yung bahay mo. Silent mo na, host. Maraming salamat, Mama Tessa. Tulog pa sa bahay. Salamat, Mama Tess. Thank you so much. Yan, Taong Grasa, dito na ako sa bahay mo, Taong Grasa. Ayan, si Legion Narap. Legion Narap, may galap shout out. Ang mabibasa ko. Ang mabibasa ko. Ninja lang siya, ninja. Sir Bongski, may galap shout out, Sir Bongski. Ayan, batiin niyo si Sir Bongski. Mr. India, hello, ano ba to? Bat Iqbal beer is in Pakistan. Sir Bongski, kumusta? May galap shout out sa iyo dyan, Sir Bongski. Ayan, Taong Grasa, dito na ako sa iyo, Taong Grasa. Dito ako sa 6 minutes and 35 seconds mo, 3 weeks ago. Taong Grasa, naka-play ka na. Ayan, playing ka na, Taong Grasa. Ayan, thanks to all supporter. I will return support you. All from Mr. India. Mr. India, thank you so much again. Ayan, wala kasi new video, kaya di na ako nagbaba. Okay lang naman yun. Di naman kailangan bagong upload, Taong Grasa. Okay lang yun. Ayan, naka-play ka na. Ayan, naka-play ka na. Mr. India, dan connect bell, all my friend from Isarog. Ayan, Mr. India, already done connect to your Sisikoy Isarog. Please return. Mr. India, Bongski, Sir Megalab shout out. From Ma'am Astrid, ayan, paring Bongski, di mo ako pinansin noong makit ako sa LS mo, ay panay tagay, ano yon, may ano na yon, Sisikoy Maribik. May ano na yon, may laman na kaya hindi ka na niya nakikita, naduduling na yon. Naduduling na yan si Sir Bongski. Pero napakagaling niyang si Sikoy Maribik. Napakagaling niyang magdula-dulaan ba tawag doon? Dula-dulaan talaga. Dula-dulaan ba tawag doon? Yung Dear Helen. Ayun ba sabi niya? Dear Helen. Tapos yung background ba niya, nakakaiyak ba? Sino ba yung naka-play ko dito? Ayan, si Sis Astrid pala. Dan full watch na Sis Astrid. Panay daldal ko. Ayan, pa 100 thumbs up, sis.
Ayan, nag-comment ako, mag-comment lang ako. Mag-heart-heart na lang ako, Sis Astrid. Ayan. Ayan, maraming salamat, Sis Astrid. Ayan, Lods Official, pag-play kita ulit dito ng isa kasi short video lang yung napuntahan ko sa iyo kanina. Ayan, ipag-play kita ulit ng isa dito, Lods Official. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat. Pasensya na kayo guys, lalo kong nalululon yung aking yung aking yung aking mga letra. Kasi masakit yung dila ko, lalo ko na matiklop yung dila ko ba. Ayan, oo, si Koy, di na naman galing niya, dear Kuya Bongski, labings ganyan din niya nung nakaraan, ganyan na ganyan siya. Tawa ko ng tawa eh. Ayan, Idol Lods Official, dito na ako sa iyo, sa bahay mo, Lods. Oh, may harang ako, sabi ko may harang ako eh, sabi ni Sisi Koy Isaro. Sabi ni Tatay Isla, wala akong harang. Tayo nandiyan ka pa, Tayo Islaw. Ayan, Lods, dito ako sa bagong upload mo, sa latest upload mo 7 days ago. Dami ng bunga, ano ba to dami na bunga siling labuyo, ayan. 3 minutes and 7 seconds, Lods Official, playing ka na. Ang hirap maglulo ng letra. Ang hirap maglulo ng letra. Ayan, salamat po, host. Ayan, walang anuman, tawag dito. Walang anuman, Lods. Astrid, tingnan mo ako. May galab shout out sa'yo. Sabi ni Sir Bongski. Ayan. Rahela, hello and how are you? In Pakistan. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys. Ayan, si Kuya Jinjoy, may galab shout out. Tawa si Sis Astrid. Ayan, magandang gabi sa iyo dyan, si Kuya Jinjoy. Tespa, good evening, may galab shout out, Tespa. Ayan, paring Bongski, dikit na ako sa iyo, sabi ni Loving Sky. Ayan, dikit na rin sa iyo si Loving Sky, paring Bongski. Nakabag lang ako, host. Ay, Tay, baka pag inanto ka na Tatay Islaw, sleep na ikaw, Tay, ha? Next kita dito, Tay. Next kita dito, bibisitahin, Tay. Ayan, Marimbik, namamansin naman ako, What? Kachana, hello Kachana, may galab shout out. Nauubo ako. Ayan, thumbs up, host. Ayan, maraming salamat, Kachana. Thank you so much sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat sa mga nagtatthumbs up. Maraming salamat. Ayan, sino ba yung naka-play ko dito? Si Lods Official. Ayan, Lods, still paying pa rin ikaw, Lods. Kaislaw, kumusta? Kumusta ang masa? Hindi nga, paring Bongski. Ayan. Ayan, malapit ka na mag-pulwat sa taong grasa. Ayan, next ko si Tatay Islaw dito. Ayan, Mama Tess, next po kita dito kay Rix Lods Official. And then, si Loving Sky pala, hindi ko pa napupuntahan. Saka si Kuya Jinjoy. Si Kuya Jinjoy, next po kayo dito. Ayan, may galap shout out, si Jinjoy. Saka talaga ng ano ko, Jin. Jinjoy, may galap shout out from Kachana. Ayan, Bongski Dan from Rahela. Host, bili ka ng kanisten para hindi ka na mag-Kachana. Pagpatawanin kasi yung hindi maganda yung kondisyon nung di. Ayan, next time, Marimbik, sabi ni nauubo tuloy ako. Ayan, taong grasa, papulwats ka na taong grasa. Ayan, +1 banana ka taong grasa sa akin. Ayan, Loving Sky, sis, may galab shout out from Master Bongski, my friend from Rahela. Ayan, Lods Official, dan pulwats ka na. Ayan, Lods Official, dan pulwats ka na, Lods. Ayan, Wish India, thank you so much. Tatay Islaw, dito na po ako, Tatay Islaw, sa bahay mo. Next, makita Tatay Islaw. Ayan, taong grasa, dan may bakas ako from Isarog TV. Ayan, taong grasa, pakibalik ka na lang si Sisi Koy Isarog. Tay Islaw, dito po ako sa bahay mo, Tay. Ayan, dito po ako, Tay, sa latest upload mo, 3 weeks ago. Ayan, nagpalaro si Tatay Islaw.
Parang na-watch ko na to tayo. Pero di bale, i-play ko ulit dito sa kabilang cellphone ko. Ayan, Mama Tess. Ayan, nagbaba ng bahay si Mama Tess. Ipin natin. Ayan, Mama Tess. Maraming salamat, Mama Tess. Ayan, Taong Grasa. Don't full watch ka na rin, Taong Grasa. Ayan, plus 1 banana ka sa akin. Hindi na ako magko-comment, Taong Grasa. Ayan, thank you. Thanks to all supporters. I will return. Ayan, support you after this live. Ayan, maraming thank you so much, Mr. Indian. Yan, Taong Grasa, pakibalikan mo na lang si Sisikoy, Sisikoy Isarog, ha? Rahela mo ang pintuan, host, para makita ka. Uy, ano ba naman yan? Sisikoy Jinjoy, nandiyan ka pa ba? Sisikoy Jinjoy? What are you say, Bongski? Ayan, Sir Bongski, what are you say, Bongski? Sisikoy Jinjoy, nandiyan ka pa ba? Wow, Project 89, may galab shoutout sa'yo dyan. Bakit ngayon lang ulit ikaw naligaw? Ayan, Kais Love Love, Dan Pulpak, from, Bill All po, from Isarog. Tatay Islam, dumukit po sa inyo si Sisikoy Isarog. Ayan, Sisikoy Jinjoy, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy Jinjoy. Kachana Vlog, Dan, namalengke, pang-ulam. Kachana, ayan, dala sa'yo si Sisikoy Jinjoy. Dito pa ako. Yan, dito na ako sa bahay mo, Sis Jinjoy. Ayan, nagbaba uli ng bahay si Lutz Official. Bahala na kayo. I said, Rahela, that you are a better person that another Pakistani, Rahela, from Sir Bongski. Ayan, Rahela, thanks return support from Mr. India. Sisikoy Jinjoy, nandito ako sa sa Sardinas with Pechay, 2 minutes and 54 seconds. Ayan, Moray Nabanggit, Tabi, Manay, Moray Nabanggit, Project 8, thank you so much for coming again, Project 8. Ayan, batiin mo yan si Sisikoy Isarog, Bicol yan, at saka si Utoy Vlog. Ayan, i-shoutout mo na yan, kabayan, Project 88. Ayan, Utoy Vlog, nagkalap shoutout sa iyo dyan, Utoy. Thank you so much, Utoy. Tatay Islaw, malapit na po ikaw mag-full watch, Tatay Islaw. Ayan, Utoy, magandang gabi sa iyo dyan. Ayan guys, pakunik muna sa ating nakapin guys para mapalitan natin. Sir Utoy, may love shout out from Astrid Cooking Show. Ayan, Dan Mama Tess from Loving Sky. Mama Tess, ayan, dan na po sa inyo si Loving Sky. Pasuyok na lang po, Mama Tess. Ayan, hello Sir Utoy. AR Kabayan, PWD Vlog, ay po host. Ayan, hello po, Sir AR Kabayan. Thank you so much for coming, Sir AR Kabayan. Walang naman si Sikoy Jinjoy. Ayan, nagbaba ng bahay si AR Kabayan, PWD Vlog. Guys, connect to each other, guys. Magdikitan kayo dyan habang di ko pa kayo nabibisita, guys. Ayan. Pakidikitan ninyo yung mga bagong pasok natin. Sa mga hindi pa dyan, sa mga hindi pa connect sa isa't isa, ayan, magdikitan kayo. Tatay Islaw, dan full watch na po ikaw tayo. Naka-off comment ka po, tatay. Naka-off po yung comment section mo, Tatay Islaw, kaya hindi pa ako nakapag-comment. Ayan, dito na ako, Project 8 sa bahay mo. Project 8, dito na ako. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat. Sisikoy Provinciana. Hello, may galap shout out, Sisikoy. Maraming salamat sa pagbisita mo, Sisikoy, Provinciana. Nasaan na ba Ayan, si Project 8. Kabayan, nandito na ako sa bahay mo, kabayan. Ayan, playing ka na. Dahil mahaba yung mo, sobrang haba, kabayan, teka muna, hanap muna ko ng medyo dito muna ako, kabayan, sa medyo maikli-ikli para mabilis-bilis tayo ng konti. Mamaya ko na i-play yung mahaba mo, kabayan, Project 8. Ihuli ko na itong mahaba. Dito muna ako sa 7 minutes mo, gumala sa farm, ayan. Playing ka na, kabayan, Project 88. Maya-maya i-play ko yung mahaba mo, ayan, Isarog OTW from Project 8.
Ayan, si Sikoy Provinciana. Thank you so much for coming, si Sikoy Provinciana. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, connect to each other guys. Sa mga hindi pa ano dyan. Sa mga hindi pa dikit dyan. Ayan, sa ating nakapin guys. Pa-connect naman sa ating nakapin. Ayan, Bongski. Thumbs up, bagong dikit. Ayan, si Sikoy. Bongski ba, Boyski? Boyski! Si Boyski, sorry naman kasi magkatunog kayo ni Bongski at saka si Boyski. Agoy, ano ba yan? Ayan, Mr. Iya, kabayan, PWD. Ninext kita dito, nahin ko lang Maraming salamat si Sikoy Boyski. Ayan, si Sikoy. Ito sa'yo kasi nandun kasi main kay si Shen. Okay lang si Sikoy, ayos lang yan. Ano ka ba? No worries. Ayan, kunik-kunik na lang guys ha. Ayan si Sikoy, full watch ka na si Sikoy Jinjoy. Ayan. Guys, pakunik sa ating nakapin guys, pakunik. Ayan. Dan, dikit, AR Kabayan sa shorts video mo from Loving Sky. Ayan, Sir AR Kabayan, pakibalik ka na lang si Loving Sky. Mama Test Vlog, dito na ako sa'yo, Mama Test Vlog. Nakapin ka pa. Ayan, sa mga di ko pa guys napupuntahan, ayan, magdikit-dikitan muna kayo dyan. Ayan, Mama Tess, dito po ako sa binawa mong bahay, Mama Tess. Ayan, Project 88, naka-play ka pa din. Project 89 pala, sorry. Project 89, naka-play ka pa din. Ayan, playing ka na Mama Tess Vlog, naka-play na po ikaw. Si Sikoy Loving Sky at Lavinia, mamaya kita bibisitahin si Sikoy ha. Unahin ko lang itong mga bagong bisita ko si Sikoy ha. Ayan, Sir ER, pakibalikan na lang si Loving Sky, dikit na siya sa'yo. Ayan, Mama Tess Vlog, Dan Feeling Pineapple. Ayan, sabi ni Jinjoy, ayan, maraming salamat sa iyo si Sikoy Jinjoy. Ayan, Isarog TV, Dan Bell All from Project 89. Harang ulit, Shopee. Thank you so much si Sikoy Isarog sa paharang, maraming salamat. Si Sikoy Boyski, maraming salamat. Ayan, Loving Sky Vlog, salamat po. Ayan, sabi ni AR. Ayan, Rix, Dan from Mama Tess. Ayan, Dan full pack sa nakapin, host. Ayan, Mama Tess, pakibalikan na lang po si Sikoy Isarog. Dan na po siya sa'yo. Bakas lang mga sure balik. Sukli agad, sabi ni Sikoy Jinjoy. Ayan. Maraming salamat, Sikoy Isarog. Ayan guys, pakibalikan nyo na lang yung mga dumidikit sa inyo guys ha. Pasuyo na lang, pasuyo. Ayan. Pupuntahan ko na lang si Sikoy Boyski yung main mo, si Sikoy Boyski ha. Tapusin ko lang itong mga nauna kong nakaasalang. I-go-to channel ko na lang mamaya yung main mo. Ayan, Project 8, playing ka pa din, Project 8, ayan. Ini-next ko dito, si AR. AR, susunod na kita dito. Mama Tess Vlog, maraming salamat po. Ayan na naman natin si AR naman, si ER. AR. Sakit talaga ng dila ko. Pasensya na kayo. Ayan. Sa bagong nakapin tayo, guys. Sa bagong nakapin. Ayan, pakunik-kunik sa bagong nakapin natin. Ayan, lipat na lang yung main ko dito po pag end niya, si Sikoy yan. Okay lang si Sikoy Boyski. Ayos lang yun. No worry si Sikoy Boyski. Basta i-go to channel ko na lang mamaya yung yung main channel mo. Ayan, Mama Tess Vlog, Dan Feeling Pineapple. Ayan. Mr. India, hello from Mama Tess Vlog. Ayan, Mama Tess Vlog, pabalik na lang po kay Jinjoy. Maraming salamat sa iyo si Sikoy Jinjoy. Thank you so much. Nandiyan pa si Mr. India? Ayan, malapit ka na mag-full watch, Project 89. Nandiyan ka pa ba, Project 89? Malapit ka na mag-full watch.
Ayan, kumusta ba Project 89? Matagal-tagal ka rin hindi nagala. Kagabi nandito si Kuya Alto Official kagabi. Ayan, Jinjoy TV Dan Bell All, sabi ni Project 89. Si Kuya Jinjoy, pakibalik ka na lang si Project 89. Ayan, lahat ng dumidikit sa inyo guys ha. Pakibalikan natin ha. Para naman hindi masayang yung kanilang kadudot-dot sa kanilang mga cellphone. Ayan, Jinjoy TV, thanks. Balikan ko kayo mamaya, sabi ni Mama Tess Vlog niya. Ayan, may club shout out, 11 million in the house. Maraming salamat guys. Ayan, pakunik guys sa ating bago nakapin guys kay ER Kabayan, PWD. Ayan, pakunik naman sa ating nakapin. Ayan, si Buhar, Sana Vlog. Ayan. Buhar, may club shout out, may club shout out, may club shout out. Ayan, Buhar, Sana Vlog. Sisikoy Provinciana. Maraming salamat Sisikoy. Next kita dito Sisikoy Provinciana. Sabay kayo ni tawag dito. Buhar, thank you so much for coming, Buhar. Ayan, Project 89. Pa-full watch ka na, Project 89. Mama Tess Vlog, still playing, Mama Tess Vlog. Ayan, Project 89, magta-thumbs up na ako kasi pa-full watch ka na. Hello, sister. Ayan, from Buhar, Sana Vlog. Buhar, hello. May kalab shout out. Ayan, Project 89. Full watch na ikaw, Project 89. Sir Vic. Ayan, may kalab shout out, Sir Vic. Ayan, Kabayan, Project 89. Play ay, ka na, dan full watch ka na, Project 89. Dito na ako, next ko si Sisikoy Provinciana. Ayan, Loving Sky, salamat. Pa-wait na lang sa balik, sabi ni Sisikoy Provinciana. Sis Isarog, maraming salamat Sisikoy sa patambay mo dyan. Ayan, Sis Provinciana, dito na ako sa iyo, Sis Provinciana. Dito na ako sa bahay mo. Ayan, maraming salamat guys sa 15 viewers. Thank you so much. Ayan, Sisikoy Provinciana, nandito na ako sa bahay mo. Ayan, dito ako sa 6 day ago. 1 minute and 30 seconds, Sisikoy Provinciana, playing ka na. Ayan, Ginjoy, thanks from Project 88. Acheda, hello, may kalab shout out, Acheda. Thank you so much for coming, Acheda. Ayan, Mama Tess Vlog, malapit na rin ikaw mag-full watch, Mama Tess Vlog. Sisikoy Boyski, maraming salamat, Sisikoy Boyski, ha. Mekaniko, ayan, dito na naman tayo. Mekaniko, driver. Mekaniko driver na upo tuloy ako. Mekaniko driver vlog. May kalab shout out sa iyo dyan. Watching from Paranaque. Ayan. Sukli, ma'am, isa rin sa iyo. Salamat from Tatay Islaw. Ayan. Guys, pakunik sa atin nakapin, guys. Project 89, welcome, Lutz. Ayan. Good morning from Stroke in the Garden. Ayan, Stroke in the Garden. Thank you so much for coming. Sa nakapindan, upcoming, ayan, AR, dala sa iyo si Mama Tess Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay ulit si Project 89, pakisalo nyo na guys, sa mga hindi pa nakadikit sa kanya dyan. Mekaniko ni driver, tama ba, basa ko? Mekaniko, si Sikoy Boyski, dito na naman tayo nito, mukhang dito tayo mag-uumpisa dito si Sikoy Boyski, mekaniko ni mekanika, ang makina ni mekaniko ni Sisikoy Boyski, naku po, ayan, ito na tayo, ayan. Hello host, my new video upload now, please watch, ayan, please drop your link, Buhar. Nagbaba ba ng bahay si Buhar? Buhar, please drop your link, Buhar, hindi ako galit Buhar, masakit lang talaga, hindi lang. Ayan, Sisikoy Provinciana, dana yung pinlay ko sa'yo, Sisikoy Provinciana. Ayan, di na ako nakapag-comment tuloy, mag-thumbs up na lang ako. Ayan, ipag-play kita ulit mamaya, Sisikoy Provinciana. Ayan, +1 banana ka, Sisikoy Provinciana. Ayan, naka-all bell ako sa'yo. Ayan, Mr. ER, nandyan ka pa ba? Nandyan pa ba si Mr. ER? Ayan, hello honey. Di ako nakapagsabi. Naupo tuloy ako. Ano sabi? Sisikoy Boyski? Ayan, bilisan, basta
Sisikoy, huwag ka umalis pag di mo matapos. Ayan, nandito pala kasi si Honey to. Binati ni, tawag dito ni Guhar. Guhar, please drop your link, Guhar. AR, nandiyan ka pa ba, AR? Nandiyan pa ba si AR? AR, nandiyan ka pa ba? Ayan, mekaniko ni mekanika, manik, Sisikoy. Hindi mo mabasa Sisikoy. Agoy. Lalaine, may kalang shout out sa'yo dyan. Lalaine. Si Spelly, good evening. May kalang shout out si Spelly. Ayan, di ko na Ayan, mekaniko ni driver, nandiyan ka pa ba? Nawala tuloy si mekaniko. Ayan, si Curly Islander, may galap shout out guys. Ayan, magpin tayo ng iba. Ipin natin si Kuhar para matulungan naman natin si Kuhar. Saan na ba? Oh. Sino nag-hype kay si Kuy Boyski? Teka, lagyan nga natin ng teka, hindi ko pala nalagyan kasi ng jacket. Si Kuy Boyski, lalagyan ko pala ng moderator yan. Ayan. May moderator na si Koy. Aray ko. Ayan, may moderator ka na si Kuy Boyski. Ba't ba nawala sa loob ko, di kita na-jacketan? Sorry naman, sorry naman. Ano ba nangyari? Na-hide ko kasi si Kuy Boyski. Ayan, kinot-kot. Di ko, Na-hide ko ba? Ayan, mekaniko ni driver. Ayan, nagbaba ng bahay guys. Pasuyo. Akala ko si Sikoy na-hide kita. My goodness. Ayan, dito na ako kay Kuhar. Playing ka na dito sa akin, Kuhar. Saan yung upload mo? Ayan, 6 minutes and 28 seconds. Guhar, playing ka na. Kinabahan ako si Sikoy. Akala ko na-hide kiti. Ayan, Manay Isarog. Bye-bye na po from Project 89. Kinabahan ako. Akala ko na-hide ko si Sikoy Boyski. Agoy, pastilan. Ayan, dito na ako sa'yo si Sikoy Loving Sky. Guhar, playing ka na, Guhar. Nasaan ba yung live ni Bicola na nawawala? Ano pa nangyari? Ayun, nandito pala. Ayan. Ayan, next kita dito, mekaniko, kay Kuhar. Ayan, si Sikoy Loving Sky. Dito na ako sa'yo. Si Sikoy Loving Sky. Dito na ako sa bahay mo. Loving Sky. Kinabahan talaga ako. Kala ko na-hide ko si Sikoy Boyski eh. Oh yeah. Ayan, mekaniko driver. Ayan, views pakas banana, sukli agad from mekaniko driver. Oh, ayan si Sikoy Boyski. Views lang ang kapalit, banana sukli. Sabi ni mekaniko, bahala ka na dyan si Sikoy Boyski. Dito na ako si Sikoy, sa'yo, si Sikoy Loving Sky. Dito ulit ako sa 4 days ago mo si Sikoy, 1 minute and Salamat Project 8. Bisitahin naman daw ako sa live ko sa aga, 6:30 AM. Okay, sige. Thanks, sweet host, sister. Thank you so much, Kuhar. You're welcome din. Ayan, Sir Vic, may galap shout out po. Ayan, huwag naman saging. Maraming salamat po, Sir Vic. Huwag naman saging ang isukli maluoy. Ayan. Oh yeah, ang charap-charap. Niko ni Monica ang talaga ako si Sikoy Boyski pwede dyan. Ayan. Hello, Isarog. Ayan. From Guhar. May laog. Tabi ako, Manay. Alas 7. Thank you. Play lang habang nasa locker. Ayan, thank you so much, Project 8. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan.
Ayan, sa bago na kape naman tayo guys, kay Sir Vic, pakunik naman kay Sir Vic. Ayan, Kuhar, still playing on your video, Kuhar. Ayan, si Acheda, I will visit to your channel, I later, Acheda. Aray ko, ang sakit talaga ng dila ko, sorry guys. Ayan, mekaniko, driver, Dan, connect, bell, all, from Project 89. Nabubulol talaga ako dito sa mekaniko ni Monica, ang mekaniko ni Monico. Ayun, agoy. Ayan, Loving Sky, vlog, watching Dan, shorts, video, dating dikit from Honey 2. Ayan, Dan, full watch na ikaw, Sisikoy Loving Sky. Acheda, I will go to channel Acheda. Yan, Project 89 from Loving Sky. Mekaniko ni driver, nandyan ka pa ba? Mekaniko ni driver. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys, kay Sir Vic. Pakunik naman guys. Ayan, sa sumilip, salamat, sabi ni Mama Tess. Maraming salamat Mama Tess. Acheda, you're playing on your video, Acheda, 7 minutes and 40 seconds, Acheda. Ayan, Loving Sky Mix Vlog, may club shout out po from Project 89. Mama Tess Vlog, OTW from Honey 2. Ayan, maraming salamat guys sa mga nagkikita dyan guys ha. Maraming salamat. Nawala tuloy si Mekaniko, Mekaniko Vlog. Mekaniko driver, nandyan ka pa ba? Ayan, Kuhar, still playing Kuhar. Ayan, minani ko ni driver ang manika ni Monica. Ayun, kahit pa paano nabasa ko ha, yung kanina, hindi ko masundan ha. Nawala tuloy si, nasasamit ako, nawala tuloy si, mekaniko. Acheda, still playing, Acheda. Masakit pa naman sakto sisikoy, masakit yung aking gilid ng dila, kaya di makapagsalita ng maayos. Nagtago tuloy si mekaniko. Ayan, harang from Loving Sky. Maraming salamat sa paharang sisikoy. Thank you so much. Project 89, maraming salamat sa iyo dyan, Project 89 ha. Thank you so much. Acheda, still playing, Acheda. Ayan, Dan Honey 2 from Loving Sky. Acheda, still playing on your video. Buhar, still playing, Buhar. Still playing on your video din. Ayan, Mama Tess Vlog, Dan Dikit. With bakas, how to dance from Honey 2. Ayan, Mama Tess, pakibalikan na lang po si Honey 2. Dikit na po siya sa'yo. Ayan, Loving Sky, thanks from Honey 2. Madibigay talaga ako. Ayan, thanks friends for support. You're welcome, Buhar, Sana Vlog. Thank you so much din. Ayan. Acheda, still playing. Acheda. Ayan, welcome si Sunny from from Loving Sky. Tambay lang si Sikoy. Maraming salamat sa Sikoy Boyski ha. Thank you so much sa patambay mo dyan. Ayan, Buhar, Sana Vlog. Ayan, Dan full watch on your video, Buhar. Ayan, like Dan, Buhar. 34 like, pang 34 like, Buhar. Ayan, dito lang host, gawa ng almusal. Ayan, Mama Tess, dala po sa inyo si Honey 2. Pakibalikan na lang po. Ayan, si Sikoy Boyski from Lavinia. Ayan, nagbaba ng bahay si Project 89. Project 89, ayan, nagbaba ng bahay guys. Nawala si mekaniko, nagtago si mekaniko. Nawala. Ayan, ano ba to? Nagbaba ng bahay si Ayan guys, dala pa kayo sa atin nakapin guys. Pasuyo naman sa atin nakapin. Sir Vic, nandyan pa po ba kayo, Sir Vic? Nandyan pa ba si Sir Vic? Sir Vic, nandyan pa po ba kayo? Acheda, still playing, Acheda.
Sir Vic, nandyan pa po ba kayo? Si ano naman, kung wala na si Sir Vic, si Curlis Islander, nandyan pa ba? Curlis Islander. Ayan, dito na lang kay Hanito. Hanito, nandyan ka pa ba, Hanito? Nandyan pa si Sir Vic. Okay, nandito na ako sa bahay mo, Sir Vic. Ayan, may ads pa po kayo. Acheda, still playing on your video, Acheda. Yan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Ayan, pakunik naman sa ating nakapin, guys. Oh, wala pang nagkukunik kay Sir Vic. Ayan, pasuyo naman, guys, sa ating nakapin. Maraming salamat po, Mama Tess, sa patambay. Ayan, 9 minutes and 47 seconds, Sir Vic, playing ka na. Ayan po, nakaplay na po ikaw, Sir Vic. Guys, pasuyo sa ating nakapin, pakunik naman, pakunik. Ayan, maraming salamat. Project 89, maraming salamat sa katambay dyan. Kabayan, maraming salamat sa iyo dyan. Agoy, lobat pala yung aking isang cellphone. Reconnecting. Ayan, Sir Vic, playing ka pa rin, Sir Vic. Yan, honey, I'm done sa escalator mo from Sir Vic. Vic ka lang, tas done dikit, bakas from honey to. Ayan, nagkasabay pa kayo ng nagkasabay kayo ng palitan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Acheda, done full watch on your video, Acheda, plus 1 banana. Acheda, are you still there, Acheda? Wala na rin si Acheda. Ayan, dito na ako sa iyo, honey to. Nandito na ako sa bahay mo, honey. Talaga yung dila ko. Ayan, honey to, yung shorts video mo, naka-play na. Ayan, naka-play na siya. Ayan, mag-thumbs up ako, honey to. Aboy, ba't napunta doon? Ayan, plus 1 banana sa nakapin ho. Ayan, maraming salamat, si Kuy Lavinia. Sir Vic, ayan, plus 1 banana sa iyo, si Lavinia Vlog. Ayan, honey to, lang ako ha, nag-thumbs up lang ako sa shorts video mo. Ayan, sa bagong nakapin naman tayo. Ayan, dito, Active Class. Ayan, si Active Class, hello, may glove shout out, Active Class. Thank you so much for coming, Active Class. Ayan, bigyan natin ng moderator. Ayan, I give you moderator, Active. Hello, my dear friend from Active. Ayan. Like that, my friend. Thank you so much, Active. Thank you so much for like. Ayan, may glove shout out. Thank you so much for joining Active Class. Ayan, sa bagong nakapin naman tayo, guys. Sa bagong nakapin. You're welcome, Active. Thank you so much for coming, Active Class. Thank you so much. Ayan, guys, sa bagong nakapin naman tayo. Ayan, sa bagong nakapin. Acheda, ayan, already done full watch on your video and then plus 1 banana, Acheda. Acheda, thank you so much for stay here, Acheda. Thank you so much. Sir Vic, still playing, Sir Vic. Naka-play ka pa din. Buhar, thank you so much.
sa ating nakapin. Ayan, nagbaba ng bahay, si Active. Active! I'm hearing your link, Active. Shorts video, ayan, Active. Playing on your shorts video, Active. Ayan, +1 banana, Active. Ayan, ano ba tawag dito? Active, ayan, another one, play on your video, Active, 5 minutes and 40 seconds, another play. Ayan, Active playing another video. Harang from Loving Sky, maraming salamat si Sikoy sa pangarang, thank you so much. Kung na yung dighay ko, sumusumpong yung aking asin. Ayan. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much sa 8 million in the house. Maraming salamat. Ayan, thanks my dear sister. You're welcome, Active. Ayan, Dan Punik, Big Kalantas. Ayan, Sir Vic, pakibalik ka na lang si Loving Sky Mix Vlog. Dan Punik na po siya sa inyo, Sir Vic. Ayan, Active, still playing on your video, Active. Ang silaw pala, hindi pala nakikita, ayan. Sir Vic, ayan, still playing kayo, Sir Vic. Nandiyan pa po ba kayo? Dikit na sa inyo si Loving Sky, pakibalik ka na lang po, Sir Vic. Ang galing magsulat ni Active plus OTW from Hanito. Ang galing magsulat ni Active, tingnan nyo Nakikita nyo ba? Napapanood nyo ba? O masilaw, ayan. Ang galing niya magsulat Sir Vic, nandyan pa po ba kayo? Ayan, nakaplay pa rin po kayo sa akin sa part 2, trip to Santa Barbara. Mama Tess, maraming salamat po, Mama Tess, sa patambay, Mama Tess. Thank you so much. Ayan, Sir Vic, full watch ka na, Sir Vic. Nandyan pa po ba si Sir Vic? Ayan, Active class, dandikit, full pack, pabalik po sa nakapin. Ayan. Ayan, Sir Vic, full watch ka na, Sir Vic. Mama Tess Vlog, ganap pabalik po sa nakapin. Ayan, Dan Connect, Guhar Sana Vlog from Loving Sky. Guhar, ayan, Guhar, are you still there, Guhar? Guhar, andyan ka pa ba? Napapasigaw tuloy ako, baka akala galit ako Guhar. Masakit kasi yung dila ko talaga, hindi ko mabuti yung bibig ko. Ayan, Active class, hello from Project 89. Guhar, ayan, already done connect to your Loving Sky, Guhar. Please return, Guhar. Yung dila ko hindi ko maigalaw mabuti, masakit. Ayan, Active class, still playing, Active class. Yung Project 89, maraming salamat. Nahihigab ako. Ano ba naman yan? Ito namang mata na ito ayaw man lang makisama. Ayan, mabalus po, Manay. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Project 89 Thank you so much.
Yan, pin naman natin si Curlis Islander dahil bumalik siya. Ayan guys, sa bago nakapin tayo guys, kay Islander naman tayo. Islander, thank you so much for coming again, Islander. Active class, still playing, active class. Ayan, 11 million in the house. Maraming salamat guys. Project 89, maraming salamat sa iyo dyan, sa patambay mo dyan. Project 89, maraming salamat. Ayan, dan connect active class to your shorts video. Nandiyan pa ba si active class? Active class, are you still there, active class? Ayan, pakunik kay Islander. Islander! Ayan, active class. Done full watch on your video. Active class. Wala na yata si active class ah. Yan, shout out. 12 million in the house. Yan, maraming salamat guys sa mga nandyan pa sa ibaba. Sa mga hindi ko pa napupuntahan dyan, ayan. Ayan, sisikoy yung mga ano mo, yung bang Lavinia mo sisikoy, ano ba yun? May upload ka rin doon sisikoy sa Lavinia mo. Puntahan ko si Lavinia mo sisikoy. Ayan, dan ko nit active. Nasaan na ba si active? Nawala na yata si active. Yan, Project 89. At nandyan ka pa ba, Project 89? Kasi ipi-play ko yung ano mo, yung mahaba mong video kanina, para pang ano mo na rin, pang WH mo na rin. Project 89, nandyan ka pa ba? Ayan, maraming salamat guys. Mama Tess, thank you so much. Project 89, nandyan ka pa ba? Wala na yata si Project 89, natulog na ata. Project 89, nandyan pa ba ikaw? Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Honey Tool, guys. Tawag dito. Pasalo. Sa mga hindi pa dikit kay Honey. Ayan, pakidikitan natin siya. Yan, 10 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, Project 89, nandyan ka pa ba? OTW sa nakapin. From Honey to. Curlis Islander, are you still there? Islander, nandyan ka pa?
Ayan, si Sikoy, pag-play kita ulit dito. Puntahan ko pala si Sikoy. Puntahan ko pala yung Maribik mo. Go to channel ko na lang, sis. Ayan, dito ako si Sikoy sa 6 days ago. 2 minutes and 50 seconds, si Sikoy Maribik. Dito na ako sa inyong bahay. Yan, OTW sa nakapin from nito. Yan, dan sa nakapin, dikit sukle, dikit pulpak pala. Ayan, Corliss Islander, are you still there? Ano ba yan? Hilang ko, sakit. Corliss Islander, hello. Wala na yata Mama Tess, maraming salamat po sa patambay dyan, Mama Tess. Ayan, si Sikoy Maribik, nakaplay ka pa rin sa akin, si Sikoy Maribik, nakaplay pa rin yung video mo. Pagpalitin ko nga ito kasi kailangan ng Ayan, si Sikoy, may upload ka pa dyan sa Labinya mo na yan. Ito pa yata nabisita yung Labinya mo na yan, si Sikoy. May ano ka ba dyan? May upload ka ba dyan? Tingnan ko nga. Wala. Wala siyang Ayan, nakaplay ka pa rin si Sikoy. Ayan, si Active, bumalik si Active. Meron ba? Ayaw nga, shorts video. Ayan, i-play ko si Sikoy itong shorts video mo. Ayan, si Spelly, maraming salamat. Ayan, go to channel na lang kita, Spelly, sa main channel mo. Ang dami nito, si Sikoy Maribik. Sa'yo ba ito lahat? Sa'yo ba ito lahat itong mga na to? Ang dami. Wala. Tapos na pala dahil shorts video lang. Ayan. Plus 1 full watch, Big Kalantas. Ayan, Sir Big. Nandiyan pa po ba kayo, Sir Big? Ayan, dahil po sa inyo si Spelly. Ayan, si Spelly. Go to channel na lang kita sa main channel mo, si Spelly. Ayan, si Sikoy Maribik, malapit na mag-full watch si Sikoy Maribik, malapit na mag-full watch. Ang dami mo palang kulig, si Sikoy, ang dami mo palang baboy na alaga, Ayan, dan full watch ka na si Sikoy Maribik. Ayan, full watch na ikaw. Ayan, dito na ako, go to channel ko na lang si Spelly. Ang galing ng channel ni si Spelly, nakakaisang type ka pa lang, lumalabas na eh. Bay, marami ka na palang alkansya si Sikoy eh. Ayan, dito ako si Spelly sa sa new upload mo, 1 day ago, si Sikoy Peli. Dito sa napakasarap na tulingan, nagugutom ako pag pinapanood ko to. Ayan. Ayan, playing ka na ulit si Spelly ito sa isang cellphone ko. Ayan, pang 88 thumbs up. Ayan, naka-play na. Ang dami, yung si Sikoy? Isang panganak lang ba yung napakarami na yon? Parang ang dami-dami. Ilan lahat yun? Parang 15 yata yung si Sikoy Maribik Napakadami.
Sige lang si Spelly. Naka-plate ka sa akin si Spelly. Uy, napakarami mo na pala si Sikoy. Ano nga, napakarami mo ng alkansya. Yan, malapit ka na mag-full watch si Spelly. Ayan, full watch na si Spelly. May mga ano ka na sisikoy pala. Ayan. All do this, guys. Let's go from Corliss Islander. Oops. Huwag kang mamamatay. Yan, maraming salamat, Mama Tess. Standby lang si Sikoy. Ayan, thank you so much, sis. Pag kailangan mo na matulog si Sikoy Vic, matulog ka na, ha? Huwag mo kong intindihin dito, ayos lang ako si Sikoy. Acheda, thank you so much. Acheda, ayan. Si Shuhagis. Shuhagis, may galap shout out. Shuhagis Vlog USA. Thank you so much for coming. Ayan, lobat na rin to si Sikoy Boyski. Ayan, dito ako si Sikoy. Ayan, dito na ako si Sikoy sa bahay mo. Punta ko na yung bahay mo si Sikoy. Nawala, nagtago si Sikoy, nagtago si, anong matawag dito? Nagtago si mekaniko, natakot sa'yo si Sikoy. Ayan, may galap shout out sa 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ano ba naman itong si Lolo naman? Ayan, sakit lang si Sikoy Boyski. At itong... Ayan. Pin natin si Dito na ako sa bahay mo si Sikoy Boyski. Dahil hindi ko inabot yung mo kanina, yung premiere mo kanina. May premiere ko kanina. Unahin ko muna itong si Sikoy. Itong 6 minutes mo. Unahin ko muna to. Hataw pa more. Ayan. Ayan, naka-play siya si Sikoy. May may ads pa siya. Si mekaniko, natakot. Mekaniko hon ang manika niya, si Sikoy. Kaya nga, natakot si Sikoy, lumayas bigla. Lumayas bigla, napagtulungan nyo na kanina ni si Sikoy Maribit. Biglang nawala. Ayan, si Sikoy, playing na yung unang video mo, yung sa 3 minutes mo, 3 seconds mo. Ayan, naka-play na siya. Inuna ko na muna yung maikli. Biglang tumakas si mekaniko, biglang tumakas. Ayan guys, sa atin nakapin guys. Padikit naman sa atin nakapin. Kay Shuhagis Vlog USA. Kagabi si Sikoy Happy yung nandito. Ang ingay din namin kasi si Sir Torret nandyan Ngayon, hindi pa nagpaparamdam si Sir Torret. Ayan, dan full watch si Sikoy dito sa shorts video. And then dito ako sa mahaba mo. Dito ako sa 25 minutes si Sikoy Boyski. Napunta sa Victoria's Secret. Ayan. 25 minutes. Playing na si Sikoy. Ito yung premiere mo yata na hindi ko hindi ko naabutan ba? Natakot si Sikoy, baka nadagdagan siya ng makina ng manika niya. Palagay ko nga natakot biglang umalis Tuloy nagbaba ng bahay, hindi na niya
Hindi na niya naantay yung kanyang binaba na bahay. Biglang nawala, bigla pa namang, bigla pa naman na napagtulungan ninyo ni Love You Sky, o di, tumakas. Ayan, maraming salamat kayo dyan, Manay Verna. Thank you so much. Yan, my new friend. Thank you, Huggy. Ayan, pakulit guys. Thank you, Huggy. Thank you, Huggy. Ayan, nakaplay kasi si voice ko na. Ang sakit talaga nandun lang ako dito mabalok ko. Ang sakit natin. Ayan, nakaplay ka pa rin dito kay voice ko, ha? Sa 25 minutes mo. Tumakas ni, si... Natuloy bumalik si Mekaniko Vlog. Ako pulutan ni Kako dito, pagtutulong-tulungan ni Kako dito, makakaalay. Hindi na bumalik. Ako si Sikoy, mukhang kinatatakipan ka na yata ng mga boys, ha? Si Sir Morty naman, pag nandyan ka na, tumatakas ka rin. Mukha yatang tinago niya, manika, maniko niya. Si Sikoy, oo nga, pagtago bigla eh. Ayan, kay Suhagis tayo. Suhagis love you stay. Pakumit naman. Malay na, dito na ako sa bahay mo, malay na. Kaararo ka pa rin ba, malay na? Ayan, dito muna ako malay na sa 2 weeks ago. Ayan, silang ko muna to. Ayan, may ads na pa, malay na. Ang pipilitan ka. Nagkasalisi kayo ni, nagkakasalisi kayo si Titoy Boy ni Happy. Kasi si Happy ang andito, magulo kami dito kami dito si Sir Torres. Ayan, can't connect you Happy Sky, Joyce A from Happy Sky. Palagay ko si Sir Torres ngayon nasa nasa kandungan. Tahimik eh, si Sir Torres. Yan, playing ka pa rin manilor na. Yan, di na nagbabalik. Hindi na nagbabalik yun si Sikoy. Sino? Sino Kim? Ayan, si Muhammad. Muhammad, may galap siya. Thank you so much po Muhammad. Ayan, kumain ng bahay si Mama Leia. Ayan, pumasok niya agad ang kanyang o kasi si Kuya natakot bigla eh. Ayan, kami nga from Mama Tess. Ayan, malikit guys, sa mataba ng bahay si Mama Tess. Ayan, manay na dahil pulbot ka na sa isang video mo. Tapos ako. Hindi pa pulit guys na manay na. Ito bagong upload ko, 3 days ako. Ayan, playing ka naman na yun. Nakatakot na talaga dito. Tayo eh, si Atis Boys, kaya biglang naglakaw. Kaya nga natakot kayo ng dalawa. Umalis bigla pa. Sana all nasa kandungan. Bakit nga pala mapupus ko niya uwi mo si Titoy Boys eh? Ako'y malapit ka na kakong kumanta eh, mukhang mapupus ko pa yata. Ito. Hindi napakatagal na hindi nagagamit yung microphone mo eh. Tapos ngayon magagamit ko, kaya ka napupus ko na kanino. Ano ba yan? Yan, manimay ng tayo pa rin, manimay na. Naka-play ko pa din.
Kantang-kanta na si Sisi Koy Boys ko, napuspon pa yung pag-uwi. Napuspon pa yata. Tagal-tagal niya pinapractice yung pagkakanta. Tapos ngayon napupuspon lang. Tapos yung nakatapat niya, nakatapos siya ng katapat. Ayan, mananal na pumat ka na. Alam kong busy ka pa dyan, nag-aarawak ka kamangin mo na. Ayan, pumat ka ikaw. Kaya yung parang si Boys dito kasi mahaba yung kanyang video, 25 minutes. Kinabahan, agad si Loving Street. Kaya nga natakot sila kay si Boys, bigla nawala eh. Hindi na inintay na matukahan ko yung ila, inintay na mabisita ko yung bahay, tumakas bigla eh. Bigla pa namang nawala. Bakit parang mapupospon yung uwi mo, Sisi Koy? Abay, sayang naman yung kapapractice mo na kumanta, tapos mapupospon yung uwi mo. Sayang naman. Excited na sana ang lahat eh. Excited na ang lahat para sa iyo eh. Malapit ka nang bumirit ng malapit ka nang bumirit ng one moment in time. Si Koy, malapit ka nang bumirit ng one moment in time, mapupuspon pa. Ano ba yan, Agoy? Ayan, basta naka-play ka dito si Koy Boys ha. Ayan, sa 25 minutes mo, naka-play ka lang dito. Ang tagal-tagal pinag-practicean yung one moment in time, mataas na mataas yung tono, tapos biglang mapupuspon. Baka nasa kandungan ni Mekanika, si Koy, si Loving Sky. Takot bigla eh. Maya-maya, pag lumitaw si Sir Moti dyan, yun ang gagawin natin pulutan. Baka tulog na rin sa kandungan si Sir Moti. Sige, si Koy Maribik, sleep ka na dyan. Ayan yung mga net ng may mga pasok pa bukas. Ayan, sleep na kayo guys ha. Kasi medyo gabi na din. Ayan, si Active Class, thank you so much. Ayan, bye na, sis Boyski. Maraming salamat si Koy dyan ha, si Koy Maribik. Maraming salamat sa iyo dyan. Si Koy Boyski, ikaw pagka-anto ka na din si Koy, sleep ka na din ha. Alam ko naman may pasok pa din ikaw bukas. Okay lang ako dito. Ayan, practicein pa yung one moment in time, yung perfect si Koy. Tama ka dyan si Koy Boyski. Dahil tamsak si Koy, muntik ko na makalimutan. Ayan, maraming salamat si Koy Maribik. Ayan. Thank you so much. Taasan mo pa na mabuti si Koy Boyski. Oo, pahinga na siya si Koy kasi tumataas ang presyon niyan kaya kailangan niya matulog ng maaga. Ano kasi yan eh, natitigang na rin si Koy Loving Sky kaya tumataas ang presyon eh.
Ilang ano na rin, halos 1 year na yata, magto 2 years na rin. O kasi si Kuy Boyski, sleep ka na maya-maya kasi may mga pasok pa kayo bukas. Maraming salamat sa si Kuy Lavinia. Thank you so much sa iyo dyan. Maraming salamat. Ayan, maaga ka pa kasi may gising din si Kuy eh. Pag nagda-live si Ma'am G Balino, gising ka na din eh. Ayan, may ads pa si Kuy yung ano mo, yung video mo, may ads pa si Kuy Boyski. Yeah, tama ka dyan si Kuy Boyski. Yung tayo tapos bibirit ka ng mataas na kanta, agoy. Pag hindi lang talaga. Ay, naku po, tigang team pamor, ayan. Marami kayo, ayan si Kuy Maribik, si Manay Mirna. Ay, naku. Lahat kayo, nasa Hong Kong din yan si nasa Macau pala ikaw, nasa Hong Kong din yan si Maribik, si Kuy Maribik. Kasi Manay Mirna nasa Hong Kong. Ayan, naka-play ka pa rin dito si Kuy ha. Ayan, 5:20, naliligo na ako. Kaya nga si Kuy, sleep ka na kasi maaga ka pang gumigising. Di bali ako, pwede akong gumising na medyo medyo tanghali na. Ayan, sleep ka na rin si Kuy Boyski. Okay lang ako si Kuy. Paed na rin naman ako eh. Yan, maraming salamat guys. 6 video in the house. Thank you so much. Yan, basta naka-play ka pa dito si Kuy Boyski ha. Tapusin ko to. Sleep ka na si Kuy Boyski. Maraming salamat si Spelly. Ay, ano pa na? Yan. Ate Pele, good evening. May galap shout out from Boyski. Yan. Sige na si Kuy, sleep mo na rin ako. O kasi si Kuy, good night na. Maaga pa yung pasok ninyo bukas. Okay lang ako, paend na rin ako. Eh, basta naka-play ka pa dito sa akin ha. Yung sa 25 minutes mo, naka-play ka lang dito. Yan. Good night si Kuy Boyski. Yan, Project 89. Maraming salamat.
Si Spelly, maraming salamat si Spelly. Akala ko Project 89 tulog ka na. Ayan, watching Dai Boyski. Napunta sa Victoria's Secret. Ayan. Maraming salamat si Spelly. Maraming salamat sa iyo, Project 89. Ayan, maraming salamat guys. Mag-i-end na rin ako. Thank you so much, Spelly. Maraming salamat. Thank you so much, Project 89. Thank you so much. Ayan, naka-play pa si Kuy Boyski. Naka-play pa sa akin. Ayan, itutuloy ko na lang to. Hayaan ko na lang siya dyan. Kasi si Kuy Boyski, maraming salamat. Ayan, thank you so much sa lahat ng dumalaw sa aking live. Maraming salamat. Si Kuy Peli, maraming salamat sa lahat ng dumalaw. Thank you so much. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ayan, maraming salamat guys. Pangbaba ko muna yung nakapin ko. Ayan, maraming salamat si Spelly. Thank you so much sa patamsak. Thank you so much.